100 lang. Oh. Diyan mga ako. Ano nga Katolik. Rosaryo lang tiket ko. Matangan. Ano ang patilad-ladawan dito. Mang ganun. Nya? Nga mga kaslarakayan. Pag siyempre ka, nasa ang kagayam sana. Ang kagayam sana eh. Ang limana di po namin. Ang limana. Generic. Hinani, awit-awit na kidi. Apa yawan ti ko ayaw? Plastic yung Dapat yung paper bag. Ate ka na? Nawag. Gumatang kay supot nga kuha nay. Gari ka ta, kita ta nay. Igigalan yung mga customer. Green na lang po lang kamo. So yung green na lang po lang. Yung good health. Yeah. Green na lang po lang. Nanginat ito tikwada niya na itupig. Kaya na gilugan. Amo yung lakad nila kay tatalatay. Ay, kana. Tumawag mo lang kanon. Napanda LTO. Yan, dito tayo sa Manawag. Ang daming mga ano. Dami. Wala, masalikot na ako din ang pera pa. Ay, Len! Hi! Dito na lang po. Meron pa na work, ha? Parehas kahit chicken mo. Open pure yan. Rosario. Manong ata te Rosario dito eh. Damagon nyo man tayo. Rosario. Hindi ka na din ka lang. 20-20 lang. 20? Yung ano? Ay, yung mga ganito ate. Yan ma'am, 50 pesos po. 40 mo na lang. Tatlo isang daan na lang ma'am. Hindi ate, agsino. Yan ma'am, ito mo yung umiilaw. Tatlo isang daan mo na lang.